Chairperson, Committee on Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Livelihood and Cooperatives, Councilor Robert A. Ramon. Chairperson, Committee on Labor, Trade, Industry and Commerce, and OFW Affairs, Councilor Dania Villion. Chairperson, Committee on Laws, Rules and Procedure, Ordinance, Ethics and Accountability and Human Rights, Councilor Alfred Felix E. De Castro. Each official members, Ms. Angulian Panganson, and the Chairperson, Committee on Barangay Affairs and Transportation, Councilor LVP, President Raul P. Bacay. The Chairperson, Committee on Youth and Sports Development, Pablo Soto, Federasyon ng Sangguniang Kabataan, President Beverly P. Redmond. 30 members of this August body responded to the concern. 13 members responded to all, and I was certified for the room and moving out as unofficial business. Mr. Chair, may I be recognized? Councilor Anthony Felix De Castro is recognized. Mr. Chair, I respectfully move that the agenda of the Sangguniang Consol Philippine City regular session on October 15, 2019 be approved by the distinguished ladies and gentlemen of this House. It has been moved by Councilor De Castro, duly seconded by Councilor Dania Villion for the approval of the said agenda. Any objection? Hearing none, the agenda is approved. Adoption of the journal and minutes of the SB regular session held on October 8, 2019. Any motion? Mr. Presiding Officer, may I be recognized? Councilor Secretary is recognized. I move for the adoption of the journal and minutes of the SB regular session held on October 8, 2019. It has been moved by Councilor Michelle C. Secretary, Councilor. Any second? Seconded by Councilor Abdullah G. Bacay for the adoption of the journals and minutes of the regular session on October 8, 2018. Any objection? Any amendments? Discussions? Hearing none. The said journals and minutes are hereby adopted. Councilor Sirilo Tondo, Majority for Leader. You have the floor. Mr. Presiding Officer, I respectfully move that we suspend our internal rules to waive for to our Honorable Mayor Barbara Celeste to deliver his first 100 days placement report. After which, I request my colleagues to rise and welcome the Honorable Mayor. Okay, it has been moved by Councilor Sirilo Tondo, Majority for Leader. Any second? Seconded by Councilor Oscar Rolling and Councilor Sito Frontera for the suspension of the rules. So, the next members, can you please proceed to the back to welcome and accompany our City Mayor, Barbara Celeste.
Once again, our City Mayor, Art Brian Gassi Celeste. Acknowledge our guests for the day. May we respectfully request that as your group is called, please rise for you to be recognized. Our guests this morning are, first of the list are the Barangay Association of Senior Citizens Affairs Presidents and their officials. Ask Captain first. Next are the Puno Barangays and their councils. Next board is the Sangguniang Kabataan Chairman and their councils. Representatives of light agencies in the city of Alaminos. Representatives from the academy. Representatives from the banking institutions. Representatives from farmers' groups. Representatives from the Fisher Folks Associations in the city of Alaminos. Representatives from the transport groups in the city of Alaminos. And of course, our friends from India. Let us also acknowledge the former mayor, former congressman, Mayor Art Celeste Rahman Khaled. Celeste. Former Mayor Neil Rivera Jr. Dr. Gloria Pugleo, Section 6, our school division superintendent. Mayor Julian Larap of Nanda, Pangasinan. Mayor Martin Martinez, Mayor of Infanta, Pangasinan. Vice Mayor Sisto Malyari from Arayan, Pampanga. Councilor Rosito Maro, wala pa nangyari. Attorney Calvin Candas from Arayan, Martinez. Police Lieutenant Colonel Albert Julio, our PNP chief. Police Lieutenant Colonel Celico Costa Jr. Fire Marshal Michael John Vinscan. At sa lahat po ng dito ngayong umaga ito, isang magandang at mapagpalang araw po sa ating lahat. To present his 100 Days Accomplishment Report, it is with great honor to introduce our local chief executive, our city mayor here in Alaminos City, Pangasinan. Let's all rise to acknowledge Mayor Art Brian Gassi Celeste.
Isa, okay na po tayo po. Isang napakagandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po sa lahat, bago po ako magsimula sa aking report, sa aking 100 days, of course, ayahan po akong patiin ang ating mga kasama. Ngayong umaga ito, unang-una sa lahat, sa ating City Vice Mayor, Vice Mayor Anton Perez, at sa 10, sa 12, na bigdalawang konsehala ng ating lungsod, hindi ko na po kayo isa-isahin, sa ating mga punong barangays, at sa ating mga barangay council, sa Sangguniang Kabataan, sa ating mga government agencies, ang Alaminos City Division headed by Ma'am Lorna Bugayo, sa ating mga principals at school heads, sa ating mga asosasyon, sa ating mga NGOs, sa ating mga senior citizens, at sa ating mga LGU, at sa ating mga kasama sa linya. Gusto ko na rin po idagdag ang dalawang mayor na kasama po natin dito sa 1st District of Pangasinan, Mayor Giovanni Garang, Mayor Marvin Martinez of Anda and Infanta, at nandito rin po special visitor natin from Pampanga, Vice Mayor Sixto Malyari, at Councilor Ramon Sincho Barang, and nandito rin po ang representative ng Babayang Party sa Attorney Calvin Galas. At sa lahat po na nandito ngayon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. 100 araw na po tayo nagsama. 100 araw na po kami bilang inyong elected officials na nagsilbi sa ating minamahal na lungsod ng Alaminos City. Bilang inyong mayor, handa po akong magsilbi at magbigay ng tamang serbisyo para po sa ating mga kababayan. At ngayong araw na ito, ipapakita po natin kung ano po ang nagawa at nasimulan ng aking administrasyon sa isang unang 100 na araw na ito. A good leader knows his soldiers well. Sa simula ng aking termino, ang aking unang ginawa ay makilala ang lahat ng ating mga opisina dito sa LGU. Makikita niyo po na bumisita po at ma-courtesy call po ang ating mga kasama sa opisina na nagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan dito sa ating lungsod. Kasama na rin po namin ang mga national agencies na handang tumulong sa ating minamahal na lungsod na nagbababa ng mga proyekto at programa para po sa ating lungsod. Gusto ko rin po banggitin ang ating mga CSOs sa ating mga non-government organizations na gusto rin po makibahagi sa progreso dito sa Alaminos City. Bilang isang local government unit, hindi po namin kakayanin na gagawin lang po kami lang po ang magtatrabaho para sa isang progresibong Alaminos City. Dapat po tayo lahat ay nagsama-sama, kaya dito po kasama namin at hinihikayan po namin ang lahat ng NGOs at CSOs na
frontline sa ating mga problema, ang mga barangay officials, at iba't iba pang mga government officials tulad ng ating minamahal na Vice Governor Mark Lambino na handang magsilbi dito sa Alaminos City. Ngayon, sa aking executive agenda, gusto ko pong ibahagi sa inyo kung ano po ang aking plano sa ating lungsod nitong susunod na 3 taon. Sa ating turismo, itong first 100 days po natin, nagsimula na po ang ating Tourism Month celebration noong nakaraang Setyembre. Isa rin po sa ating pinapahalagahan ang cultural enrichment po natin. Dito sa Alaminos City, hindi lang po dapat ang 100 islands ang ating dinedevelop. Isama po natin ang ating kultura bilang isang taga-Alaminos. Kaya ito po, ang isa po sa ating mga programa, maririnig niyo po sila magpe-perform ang ating rondalya pagkatapos po ng aking report. Tuloy-tuloy ang ating cultural workshop, cultural mapping, para po malaman natin dito sa ating lungsod ang mga makukultura, mga gusali, para po makilala natin ang kasaysayan ng Alaminos City. Kasama na rin po dito ang proteksyon ng ating minamahal na lungsod ng Alaminos City. Kaya tuloy-tuloy po sa amin ang meeting ng PAMPI at ng iba't iba pang ahensya sa pagproprotekta ng Alaminos City 100 Islands National Park. Ito po ang report natin sa ating lungsod. From January to September ng taon na ito, umapatak na po tayo sa mahigit 440,000 na turismo. We are aiming for the 500,000 mark pagkatapos ng taon na ito. Isa po sa aking prioridad dito sa ating lungsod ay palakasin pa po ang ating turismo dito sa ating lungsod. At aminin na po natin na dito sa Alaminos City, nabubuhay po tayo sa turismo. Nabubuhay po ang ating lungsod dahil po sa ating minamahal na 100 Islands. At hinikikaya ko po ang ating mga kababayan na tuluyan po natin pangalagaan ang 100 Islands na ito. At pag nawala po ito sa atin, mahihirapan, babagsak ang Alaminos City. Makikita nyo dito tuloy-tuloy ang development natin, tuloy-tuloy ang paglilinis natin gamit ang ating mga programa tulad ng basura mo, iuwi mo. Sumama na rin po ako sa ating mga basureros na handang maglinis sa ating mga isla. At ito po ang isang addition sa aming administrasyon. Napakaganda na po ng 100 Islands. Pero bilang inyong tagapaglingkod, naghahanap pa po kami ng mga iba't ibang avenues pa, na iba't ibang aktibidad na pwedeng gawin sa ating isla tulad ng ating cave diving at scuba diving. Tuloy-tuloy din po ang pag-develop ng ating mga isla. Makikita nyo dito, tuloy-tuloy ang development. Marami po tayong ginagawa na mga infrastruktura para po sa ating mga turista.
At gusto ko rin po ipakita ang susunod na development sa 100 Islands, sa Ramos Island, katapat po ng Pilgrimage Island, dahil ito po ang mga pinupuntahan ng ating mga turista. Ito po ang Pilgrimage Island natin ngayon. At ito rin po, gusto ko rin po gawin ang ating mga guest houses ay pagagandahin po natin para po maka-cater tayo sa mga international standards. Pagagandahin po natin itong mga guest houses natin para po makilala tayo na nagbibigay ng magandang serbisyo para po sa ating mga lungsod at sa ating mga turista. At gusto ko po sa inyo ipakita kung ano na po ang 100 Islands ngayon. Napakaganda na po ng ating 100 Islands. Dito po sa ating lokal na pamahalaan, ginagawa po namin ang aming trabaho para po pagandahin ito para po sa ating syudad. At hinihikayan ko po ang ating mga kababayan na sana po matulungan nyo din po kami. Magtulungan po tayo para sa mas ikakaganda 100 Islands, para sa mas ikakaganda Alaminos City. Sa health, gusto ko pong ibanggit ang ating 14th Station Dialysis Center na magsisimula na po sa taon na ito. Malaking bagay po ito, lalo-lalo na po at ilalabas na nila ang Universal PhilHealth. Makakatikim po ng libreng session ang ating mga mamamayan. 90 sessions po ang ibibigay natin sa mamamayan natin, hindi lang po sa Alaminos City, kundi po sa buong Western Pangasinan. Ang ating dengue case from last year, from July to September 2018, nasa 425 tayo nung nakaraang taon. Ngayong taon, nasa 207 cases na lang po tayo. Dito nyo po makikita na tuloy-tuloy na pinapaganda po natin ang ating kapaligiran at nagbibigay ng mga magagandang programa ng ating City Health Office. Gusto ko rin po ibanggit na ang ating syudad ay awardee po ng Kawang Parangal ng Nutrisyon. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga programa dito sa Alaminos City. Nandito ang ating provision of continuous supplementary food, ang ating nutrition support emergencies, pre-marriage orientation and
counseling, close coordination with agencies in support of nutrition programs and activities. Free checkups, at sa ating mga PHWs, pinapalakas po natin ang ating mga barangay health workers. Tama lang po na ang ating mga barangay health workers ay pinapahalagahan po natin. Mas dapat sa barangay level pa lang naayos na ang kalusugan ng ating mga kababayan. Sa ating agri-aquaculture, tuloy-tuloy pa po ang suporta natin sa ating mga magsasaka, nagbibigay ng mga rice seed distribution, at mga equipments sa ating mga magsasaka. Gusto ko rin po ibanggit na dito sa Alaminos City, tayo po ay national placer. Second place po tayo sa malinis at masaganang karagatan. Meron po tayo 18 million, 20 million na napanalunan dahil po sa ating tuloy-tuloy na pagpapaganda at pagpapadevelop ng ating mga karagatan. Hindi po namin ito magagawa kung hindi po tayo nagsama-sama. Kaya muli, on behalf of the local government of Alaminos City, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong tuloy-tuloy na suporta dito sa ating lokal na pamahalaan. Makikita natin, suporta tayo sa ating Ikawayan Factory. Malaki pong naitutulong na ito sa ating lungsod, sa ating mga trabaho, sa ating mga magsasaka, na added income sa kanila ang kawayan. Tuloy pa rin po ang aming pagpapartner up sa iba't ibang mga agencies. Kasama po dito si Jollibee na nagbibigay po ng suporta sa Haifamo, Barangay Santa Maria. Bilang isang lungsod, kailangan po din natin pumunta at mag-benchmark sa ibang mga magagandang bayan para po meron po tayong may replicate dito sa ating lungsod. Makikita nyo, tuloy-tuloy ang suporta namin. Kasama po natin dito ang ating mga butchers ng Alaminos City, sa ating fisheries, at sa environment. Tuloy-tuloy ang ating pagtatanim dito sa Alaminos City. Ang ating mundo ngayon, hindi natin maiwasan, kailangan po natin aminin na dito sa ating mundo ay may climate change. Kaya dapat po bilang kababayan, bilang taga-Alaminos ay magsama-sama po tayo alagaan ang ating kalikasan. At kung meron po kami mga programa tulad ng ating mga tree planting, ay sana po inuunahan ko na kayo, ay sana po ini-invite nyo po kayo na sumama po sa ating mga tree planting. Sumasama na rin po sa amin dito ang mga iba't ibang organisasyon na handang maglingkod dito sa ating lungsod. Ito po, mangrove planting, Arbor Day celebration, at ang ating 1
number of inspection. Sa ating business, tuloy-tuloy ang livelihood programs na binababa dito sa ating lungsod. Kapartner po namin dito ang ating TESDA, pinapartner up po namin ito sa iba't ibang asosasyon at sa iba't ibang kooperatiba ng Alaminos City. Dito po makikita nyo, soap making, trading on bread and pastry, mga susunod na bakeries dito sa Alaminos, peso trading para po sa ating mga susunod na masahista, financial literacy training sa iba't ibang asosasyon. Dito po sa Alaminos, malakas po ang aming suporta sa ating mga kooperatiba. From the beginning hanggang sa sila ay mabuo at kahit nabuo na po sila, continuous pa po ang ating mga suporta at mga programa sa ating mga kooperatiba. At nandito lang din po ang ating negosyo center na handang magsilbi sa ating mga kababayan. Sa education at sports, tuloy ang ating programa ng scholarship program na nasimulan ng aking ama. Nandito po ako sa inyong harapan para ituloy ang progreso at sa lahat ng sinimulan ng aking ama, nandito po ako para mas pagandahin pa itong mga nasimulan ng aming ama. Kaya ito po ang ating scholarship program from 2018. Nasa 1,000 po ang ating mga scholars. Itong semester na ito, last month po ay nag-distribute tayo ng ating mga scholars. Umabot po tayo sa 1,600 scholars dito sa Alaminos City. Gusto ko rin po ipagpit na dito sa Alaminos City, pinaplano po namin, kasama ko po ang ating sanggunian, Vice Mayor Anton Perez, na magtayo ng isang Technical Vocational Institute dito sa Alaminos City. Magbibigay po tayo ng libreng paaral, libreng skills training para po sa ating mga kababayan. Kapartner po natin dito ang TESDA. At gusto ko rin po ibahagi sa ating lahat na nagsisimula na po tayo na mag-turnover ng mga school buildings dito sa Alaminos City. 32 schools po ang nabigyan ng bagong gusali, bagong classrooms para po sa ating mga estudyante. Halos 500 billion po ang naibaba dito through the initiative of former Mayor Arthur Celeste and former CESO ng aming Schools Division Office, Dr. Danilo Sismo. Ito po ang Dulaca, Tangkara, Amambangan, Limansangan, Pangapisan, Buwan, Ildefonso Kimson High School, Sabangan, Maawi, Lupa,
na rin po ang pag-partner up sa iba't ibang national agencies na nagbibigay ng mga programa dito sa ating lungsod. Ito po ang DICT na nagbibigay ng training on virtual assistance, digital literacy, at sa larangan ng sports, tuloy ang ating pag-aaktibo dito sa ating lungsod. Kailangan din po talaga natin ng sports. Kailangan din po natin maging aktibo dito sa Alamino City, sa ating LGU Olympics. Aktibo po kami ni Vice. Muli, congratulations sa ating sanggunian, kayo ang champions sa LGU Olympics. Mabami kami sa susunod. Pagkalahat, basketball tournament, intercollegiate athletic competition, at sa ating R1A training. Pinapangalagahan po natin ang ating mga kabataan. At malay niyo po ay makakawin ng isang gintong medalya na galing po sa Alamino City. Gusto ko rin po ibahagi sa ating mga kababayan ngayon na third placer po tayo sa buong probinsya sa Unity Games. Kaya congratulations po sa ating mga LGU players na nakisama po sa ating LGU, Inter-LGU Unity Games. Sa peace and order, kasama ko po ang aming PNP Chief, Colonel Armel Merculio, na kasabay ko rin po na ng 100 days. Sabay po kami nag-assume ng posisyon dito sa Alamino City. At sa trabaho po ng ating mabuting hepe, tuloy pa rin po ang ating campaign against illegal drugs. Tuloy pa rin po ang ating rehabilitasyon sa ating mga drugs referees. Dito sa Alamino City, hindi po natin pinapabayaan ang kahit sino man. Sabi nga ng aking ama, ang Alaminos ay para sa lahat. Kahit sino ka man, kahit ikaw may drugs referee, dapat bigyan ka ng second chance sa buhay mo. Ang kabataan, iwas droga. Ito po ay aming naging programa nung ako pa po ay board member na gusto ko po ipagpatuloy sa aking administrasyon. Gusto ko palakasin ang ating mga kabataan. Gusto ko po bigyan gabay ang ating mga kabataan na dapat habang sila pa po ay bata pa, sila pa po ay marami pang mararating, ay dapat po pinapangalagaan po natin ang ating mga kabataan. At sa tulong ng ating mahusay at magaling na PNP Chief, makikita niyo po dito, from July to September 2018, nasa 147 po ang ating crime incidents. At dahil po sa ating magandang programa, polisiya, at sa tulong ng ating PNP dito sa Alamino City, bumaba na po ng almost 50%, naging 75 na po from 147. Kaya maraming salamat po sa ating PNP. Sa ating infrastruktura, dito po napupunta ang bulto ng ating ng pera ng ating bayan. Ito po, Regional Evacuation Center. Iilan lang po tayo meron ito sa buong region.
At dito sa Alabino City, ang isa po ito. Through the initiative po ito ng ating abono party list, Congressman Conrado Estrella. Tuloy-tuloy ang kanyang suporta, tuloy-tuloy ang suporta ng abono dito sa Alabino City. Ito po ang blessing at inauguration ng Senior Citizen Building sa Barangay Cabatuan at Child Development Center sa Pakapisan, Daycare Center sa Biscol, at Imirangan, Bulacan, Timansangan, Malubog, Tagaytay, Bulanay, Albucal. Tuloy-tuloy ang ating pag-develop ng ating mga daan sa ating mga barangay, mga multi-purpose buildings, sa ating mga covered court. Gusto ko po dito sa aming lungsod ng Alabino City na pagdating ng 3 taon, pagkalipas ng 3 taon, lahat po ng ating barangay ay meron na pong covered court. Hindi kinagalan po yan. Tatapusin na po natin ito sa aming termino. Ito po ang ating landfill. Napaka-importante po ito para po sa ating solid waste management. National Child Development Center sa Barangay Luca. Rehabilitation ng ating slaughterhouse at rehabilitation ng boardwalk natin at ng mangrove park. At construction din po ng bagong legislative building. Sa aming disaster preparedness, dito po sa lungsod ng Alabino City, ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya para po sa pagdating ng kalamidad dito sa Alabino City ay handang-handa po tayo. Handa po ang lokal na pamahalaan na magsilbi pagdating ng ating mga kalamidad dito sa Alabino City. Ito po ang aming mga bagong procurement para po sa ating disaster, ang additional rescue boat sa ating Madrid Islands, bagong ambulansya, ang ating mga empleyado sa CDRRM, handa po sila sa ating mga dahil po sa kanilang mga trainings. Kompleto po ang ating mga trainings para po sa ating mga kababayan pagdating po ng kalamidad. Sa ating good governance, naipasa na po natin ang ating annual investment program na tatalakayin na po ng ating sanggunian in the coming weeks. Ang ating executive legislative agenda, napaka-importante po ito. Dapat po ang agenda ni legislative at ang agenda ni executive ay magkatugma. Dito rin po sa Alabino City, inaayos na po namin. Gusto namin dito sa aming lungsod na ang serbisyo na ibinibigay po natin sa ating mga kababayan ay international standard. Kaya po dito sa Alabinos, we are aiming to be ISO certified in the next coming years. Meron na po from the Sangguniang Panglunsod, ilan na mga ilang ordinansa na rin po
At sa ating social services, ang ating senior citizen social pension payout, taon-taon ito'y ginaganap. Ang ating elderly week celebration na naganap lang po noong nakaraang linggo. SISAP, tuloy-tuloy po ang aming suporta sa ating SISAP beneficiaries. At tuloy-tuloy pa rin po ang mga suporta namin sa ating mga PWDs. Other programs, ibabahagi ko na dito ang ating road clearing na ibinabang mandato ng ating presidente dito po sa Alabino City. We comply with the mandate of the president. At nakikita naman po siguro natin dito sa ating mga daan na lumuwag naman po kahit papaano. Noong African Swine Fever, gusto ko lang po ibanggit na dito sa Alabino City ay free po tayo sa African Swine Fever. Bago pa lang po announce na nagsisimula na po ang African Swine Fever, pinakwarantin ko na po ang ating lungsod sa ating mga babuyan. Promotions and marketing, madami-dami na po ang mga pumupunta po dito sa Alabinos. Ito po, from ABS-CBN, Pinoy Kapanaluha, sa ating Ituayan, GMA Agripreneur, ni Jiggy Balikan, participation sa Philippine International Dive Expo. Na-feature po tayo sa National TV ng Bandila dahil po sa ating ginagawa sa 100 Islands. Doon sa bagong aktibidad natin sa 100 Islands. Sa Hong Kong, at sa ating mga marami pong pupunta na iba't ibang mga municipalities dito sa ating lungsod para po mag-benchmarking dito sa ating minamahal na lungsod. Ito po ang ating mga awards na nakuha sa 100 days na ito. Pearl Awards, we are #1 national champion po tayo. Best tourism oriented LGU. Sa lahat ng syudad, sa lahat ng lungsod, sa buong Pilipinas, tayo po ang #1. Ang nabanggit ko kanina, ang MMK, second place sa national, Gawad para malnutrisyon, Gawad para sa kalikasan, Gold Hall of Fame po tayo sa Kapit Bisig dahil po sa ating effective na business permit and licensing office. Future plans and projects. Ito po ang aking plano para po sa ating minamahal na lungsod ng Alabino City. Ito pong Plaza Enrique Braganza po natin. Isa po na sa nakitang problema pagdating ng tag-ulan, hindi na po nagagamit ang
ang Plaza Enrique Braganza. Kaya naisip ko po na sa aking administrasyon ay i-close lang po natin ang Plaza Enrique Braganza para po mas dumami pa ang ating mga event space dito sa Alaminos. Hindi lang po ang convention center, hindi lang po ang ating children's park, idadagdag na po natin ang ating Plaza Enrique Braganza na pwede po tayong gumanap ng mga events dito sa Alaminos City. Ito rin po ang plano natin. Tuloy po na pinaganda ng aming ama ang 100 Islands. Dito sa aking administrasyon, gusto ko po mas magandahin pa ang ating Lupa Park. At ito po ang pinupuntahan ng ating turista. Kaya nag-propose po tayo ng Lupa Esplanade, palalakihin po natin ang ating Lupa Park at mas magagandahin pa po natin. Para po ito sa ating mga turista at sa ating mga lokal na kababayan na gusto pong bumisita sa Lupa. Ito rin po ang gusto ko pong gawin. Although, ito po kailangan po natin ng suporta ng ating mga national agencies para po maitupad ito. Doon sa Lupa Park, sa Lupa Wharf, meron po tayo noong parking na napakalaki. Doon po natin ginaganap minsan ang ating mga malalaking events, sa ating mga concerts, at pagdating ng panahon na yun sa ating mga concerts, nawawala ang ating parking. At nahihirapan ang ating mga kababayan pag nauubos ang ating parking. Kaya naisip po natin, why not gumawa po tayo ng Sky Garden? Sa taas, pwede po tayong maging park at pwede pong gumanap ng mga malalaking events at sa baba ay parking po natin. Isa po ito sa ating mga plano para po sa ating mga turismo dito sa ating munisipyo. Hopefully matulungan po tayo ng ating mga national agencies. At napakalaking project po ito. Isa rin po ito na gusto kong ibahagi sa ating mga kababayan. We are also trying to ask help sa ating mga national agencies na humingi po ng solar street lights. Ito po ay magsisimula sa bungad ng Barangay Kabatuan hanggang sa National Road patungo po sa Lupa. Humihingi din po kami ng tulong sa ating mga national agencies para po dito. Muli, gusto ko pong ibanggit ay ang ating People's Council. Kausap ko po ang ating sanggunian. Gusto ko po gawin itong napakagandang programa na ito. Ang People's Council of Alaminos City. Ano po ba ito? Ako'y naniniwala na ang
People's Council. Gusto ko po lahat ng programa na gagawin natin dito sa Alaminos City, kasama po ang ating mga kababayan sa desisyon na ito. Ordinance Initiative System for a partnership in local governance between the city government and the people of Alaminos City. Dahil naniniwala po ako na ang Alaminos City ay pag ito ay gumanda, ito ay naging progresibo dahil po ito sa City Government of Alaminos City at dahil po ito sa ating mga kababayan dito sa Alaminos City. Ito po ang aking report sa first 100 days ko bilang inyong tagapaglingkod, bilang inyong utusan, bilang inyong mayor, at meron pa po tayong 3 taon na magkakasama. Sana po tuloy-tuloy ang ating suporta sa ating gobyerno at tuloy-tuloy po kami, nandito po kami sa inyong likuran na handang sumuporta po sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay ang lokal na pamahalaan ng Alaminos City. Mabuhay ang ating mga kababayan. Mabuhay po ang Alaminos City. Maraming salamat po.
President Ugoy